Yung overload kare-kare, meron siyang pata, beef, and lechon. Yung toppings niya is yung gulay, may sitaw, pechay, and talong. Yung kare-kare, inspired yan ng father ko. Kung mahilig siya sa kare-kare, sabi ko, why not mag-develop ako ng kare-kare na affordable siya. Alam naman natin na hindi siya madali gawin. Medyo pricey din kasi syempre yung sauce niya pa lang, diba? Peanut butter ang gamit natin. Kailangan ng beef stock. Nag-develop ako ng ganun para at least makater natin yung gusto ng masa. Mine-maintain talaga namin yung quality ng kare-kare sauce namin. Doon lang naman yan magkakatalo-talo. Yung bagong namin is homemade. Kami din talaga gumagawa. Yung lechon din naman, di rin naman basta-bastang paggawa. From the meat, pakukuluan nyo muna yan ng around 30 to 45 minutes. Nilalagyan ko din yan ng mga pamintang buo, laurel, salt, dahon ng sibuyas. Hinihiwa-hiwa namin yan. Pinapalamig. Once na malamig na siya, inaasnan na namin bago iprito. Hanggang sa ready na yun, crispy na. Kaya namin siya tinatagtad. Yung dinakdakan ko is my own version. Hindi siya yung authentic na kung saan siya nagmula. Own version ko siya na tingin ko na papatok din naman sa masa. Affordable price lang siya. Meron din akong merienda na palabok. May toppings na din siya ng lechon. Affordable siya pero quality din naman yung lasa.